Lalaki tinaga ng kapatid dahil sa nasirang speaker sa Bayambang. Para sa detalye, narito si Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Nauwi sa pananakit ng umano'y pagtatalo ng magkapatid dahil sa nasirang Bluetooth speaker gabi ng Abril 16, 2026 sa bayan ng Bayambang. Ayon sa investigasyon, tinaga umano ng nakababatang kapatid ang biktima matapos ibalik ang nahiram na Bluetooth speaker na siyang naging simula ng kanilang alitana. Sinasabing nasa impluwensya ng alak ang suspect ng kumprontahin ang biktima dahil nasira na umano ang speaker nang ibalik sa kanya. Nagabulan pa ang dalawa at sa takot ng biktima ay nagtago pa ito sa kanyang silid, ngunit pinagsasaksak umano ng suspect ang plywood na pinto gamit ang itak habang pinipilit itong isara ng biktima mula sa loob. Dahil dito, nagtamo ng sugat sa kaliwang kamay ang biktima. Agad na isinugod ang biktima sa ospital habang naaresto ang suspect at na-recover din mula sa kanyang ginamit na itaka. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa naturang insidente. Kasama mo mula rito sa FM News Tukupan, ito si Adol Nilmero, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.